Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, May 28. Mga sangkot sa drag racing sa JASA, pinaghahanap na ng si Posco. Agar pagkahuli nila, panawagan ng publiko. Simonians, mga motorista na nawagan na paspasan ng rehab work sa Tulaok Bridge. LTO nagbabala ukol sa mga online fixer. Hindi pagdaan sa wastong proseso, pwedeng mauwi sa trahedya. Unified 911 Emergency Hotline, target ipatupad ng DILG sa Hulyo. At ilang graduating students ng DAVSU, una nang nakakuha ng trabaho bago diploma. Pinaghahanap na umano ng mga tauhan ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ang taong sangkot sa ginawang drag racing sa Jose Abad Santos Avenue nitong madaling araw ng Miyerkules, May 28. Ayon sa hepe ng si POSCO na si Louie Clemente, katatapos lamang magronda ng kanilang enforcer sa bahaging iyon ng JASA, pasado 1 a.m. nang kanyang marinig ang pagharurot ng mga sasakyan. Sinubukan naman ng enforcer na habulin sumalit mabilis nagsipulasan ng mga drag racer at kanilang mga kasama at pumasok sa mga establishment sa kahabaan ng JASA. Dagdag pa ni Clemente, nagsagawa na sila ng backtracking sa mga CCTV camera sa buong syudad upang maplakahan ang mga sasakyan. Nagipag-ugnayan na rin aniya ang si POSCO sa San Fernando PNP at sa Land Transportation Office para sa ika-aresto ng mga taong sangkot sa mapanganib na gawain ito. Nanawagan naman ang ilan sa ating mga kabalen na aksyonan ng mga otoridad ang insidente upang hindi na ito maulit at makapandamay pa ng mga inosente. Samantala, kalbaryo umano para sa mga residente at mga motorista ang ginawang pagsasara sa Tulaok Bridge sa San Simon, Pampanga para bigyang daan ang retrofitting nito. Tanong ng marami sa kanila, bakit tila usad pagong ang pagsasaayos sa tulay na magdulugtong sana sa kanilang komunidad sa ibang mga bayan? Magbabalita si Paulo G. Santos. Sarado na sa lahat ng uri ng behikulo ang Tulaok Bridge, isang mahalagang istruktura na nag-uugnay sa bayan ng San Simon, Pampanga, sa MacArthur Highway at iba pang lugar sa Pampanga. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa mismong construction site nitong May 27, 2025, aming nakita na sing-init ng panahon ang panawagan ng mga residente na paspasan ng proyekto. Reklamo ng mga taga rito ang mahabang lakaran dahil sa isinarang kalsada. Lalo na mga estudyante kapag kapasukan, umiikot pa ang ruta papunta sa eskwela. Maging ang mga tindero at tindera, tumatamlay na raw ang kita. Mahirap po kasi kailangan pa pong umikot tapos minsan nauubusan po sa oras sa pagpasok. So, mayroon bang time na nalilate ka sa school? Opo, kasi po umiikot pa po eh. Minsan na po naglalakad. Sana po magawa na po since matagal-tagal na rin po nasara para hindi na po masyadong nahirapan. May business po kayo na karinderya. Kamusta po ngayon ang kita nyo dito? Medyo bumaba. Dati talagang malakas nung sarado, nung bukas pa yung kalsada. Ang mga nagtatrabaho po dyan, maangal din sila dahil maraming tagaabal. Nakita niyo po kahit kunan niyo pong video, nakita niyo yung mga lahat. Ayon kay Art Punsalan, hepe ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office o PGENRO at residente ng bayan ng San Simon, matagal na nilang suliranin ang tila usad pagong na construction work sa tulay. Una, napakalaking bagay yun, no? Hindi lamang sa Simon yan, kundi yung negosyo pumapasok ng San Simon. At saka yung mga nagkatrabaho sa pribado at sa gobyerno. Kasi umiikot pa sila doon sa Santa Monica, napakalayo nun. Tapos parating na ang tagulan, no? Kaya kung hindi magagawa ng paraan ito, it will be a big problem for the people of San Simon. Matagal na yung pagka-delay nung tuloy natin, kasama ang poll, no?
So I do hope that the Public Works at saka ang NLEX ay matugunan kagad itong nakaamba ng problema dito sa bayan. Sa size niyo po, unang-una, ano ba yung mga obstruction doon? Bakit hindi po kagad na implement yung retrofitting ng nasabing tulay? Kaya nga po kami, sa ngalan po ng bayan ng San Simon, kung nakatira roon, kami po ay nakikiusap. Sana po ay mapadali, no? Upang maayos o ma-retrofit ito na pagkitulay dito sa bayan. Batay sa project details na nakapaskil sa karatula sa site, June 17, 2024 pa nang simulan ang proyekto at target na matapos ito sa January 15 ng susunod na taon. Mahigit 100 milyong piso naman ang pondong inilaan sa Tulaok Bridge Retrofitting Project. Matatanda ang taong 2023 nang naging ugat ng mahabang pila ng mga sasakyan ang NLEX Tulaok portion, ang baha sa San Simon area na dulot ng serye ng malakas na pag-ulan. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, kailangang maitaas ang tulay para magbigay ng sapat na vertical clearance upang ma-elevate din ang kalsada sa ilalim nito. Sinisigap pa ng CLTV 36 News na makuha ang opisyal na pahayag ng DPWH. Sa text message ni DPWH Region 3 Director Rosoler Tolentino, kanilang ipagkakaloob ang project profile upang maunawaan ng publiko ang timeline ng konstruksyon. Sa ngayon, tiis muna ang mga taga San Simon, ngunit inaasahan ng publiko na mas malinaw na paliwanag mula sa DPWH na nakatakdang pulong sa Biyernes, May 30. Paolo G. Santos, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Lumabas sa pinakahuling survey ng Pulse Asia na mahigit kalahati ng mga Pilipinong botante ang hindi sang-ayon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11, 2025. Kaugnay ito ng mga kasong isinampa sa International Criminal Court o ICC hinggil sa extrajudicial killings na naganap mula sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang alkalde ng Davao City hanggang sa kanyang termino bilang Pangulo. Batay sa survey na isinagawa noong May 6 to 9, 2025, 58% ng mga registered Filipino voters ang nagsabing tutol sila sa pag-aresto kay Duterte. Sa bilang na ito, 33% ang nagsabing strongly disagree sila, habang 25% ang somewhat disagree. 26% lang ang nagsabing pabor sila sa ginawa ng ICC, habang 16% ang nagsabing hindi sila makapagdesisyon. Samantala, kapansin-pansin ang mataas na antas ng pagtutol sa Mindanao, kung saan 96% ng mga tumugon ay hindi sang-ayon sa arrest order. Sa mga class grouping naman, pinakamalaki ang pagtutol mula sa mga nasa class E na may 74%. Kasalukuyang mananatili ang dating Pangulo sa kustodiya ng United Nations Detention Unit sa Hague, Netherlands, habang inihintay ang pagsisimula ng mga pagdinig sa ICC kaugnay ng mga kaso isinampa laban sa kanya. Isiniwalat ni Justice Secretary Crispin Remulla na hindi lang isa, kundi maaaring may dalawa o higit pang passport na ginagamit si dating presidential spokesperson Harry Roque, na kasalukuyang nasa Netherlands para sa kanyang asylum application. Mariin itong itinanggi ni Roque at tinawag na fake news ang pahayag ng kalihim. Ang buong detalye alamin sa report ni Raymond Tasoy. Kinumpirma ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na kasalukuyang kumikilos ang Department of Foreign Affairs o DFA para kansilahin ang passport ni dating presidential spokesperson Harry Roque
na nasa Netherlands para sa kanyang asylum application. Ayon kay Remulla, malilimitahan ang galaw ni Roque sa ibang bansa kapag wala na itong passport. Isiniwalat din niya na maaaring may 2 o higit pa umanong passport ang former spokesperson. Pero ang mahalaga aniya ay mapilita siyang harapin ang mga kaso niya sa Pilipinas. Kasama si Roque sa mga naharap sa kasong qualified human trafficking sa ilalim ng Republic Act No. 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Kaugnay ng pagkakasangkot niya sa isang Philippine Offshore Gaming Operator o POGHUB, kaugnay ng pagkakasangkot niya sa isang Philippine Offshore Gaming Operator o POGHUB sa Porac, Pampanga. Paliwanag pa ni Remulla, kung hindi siya mabibigyan ng asylum, may ituturing siyang isang undocumented alien at posible ring ipa-deport ng gobyerno ng Netherlands. Kumpiyansa naman ang kalihim na malabong makakuha ng proteksyon si Roque dahil kilala umano ang bansang Netherlands sa pagtutol sa human trafficking. Samantala, naglabas na rin ng whole departure order laban sa mga kasabwat ni Roque upang hindi makalabas ng bansa lalo na't may mga dayuhan na sangkot sa kaso. Sa isa namang Facebook post nitong Martes, May 27, mariing pinabulaanan ni Roque ang naging pahayag ni Secretary Remulla. Tinawag niyang fake news ang sinabi ng kalihim na siya ay may multiple passports. Paliwanag niya, bagamat 3 ang hawak niyang passport, isa lang sa mga ito ang valid. Dagdag pa ni Roque, ang ginagamit niyang valid passport ay nasa Dutch authorities bilang bahagi ng kanyang asylum application. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Pambato ng Central Luzon sa palarong pambansa nag-set ng bagong record sa 400-meter run. Ito pong report. Isang makasaysayang tagumpay ang naitala ni Alfred Talplacido ng La Paz National High School mula sa lalawigan ng Tarlac. Matapos niyang dominahin ang secondary boys 400-meter run sa 2025 palarong pambansa na ginaganap sa Lawag, Ilocos Norte. Sa kanyang bilis na 48.10 seconds, hindi lamang niya nasungkit ang gintong medalya, kundi binasag din niya ang dating record na 48.7 seconds na naitala ni Jomar Udtohan ng National Capital Region noong 2014. Kasama ni Talplacido sa podium, sina John Clinton Abetong ng Calabarzon na nakapagtala ng 48.61 seconds at nakakuha ng silver medal, habang bronze medal naman ang nakuha ni Kian Labar na may 48.92 seconds. Kasalukuyang nasa 8th spot ang Central Luzon sa partial and unofficial medal tally ng laro as of 2:15 PM ngayong Miyerkules, May 28. Ang 65th edition ng palarong pambansa ay ginaganap mula May 24 hanggang May 31, 2025 sa iba't ibang venue sa Ilocos Norte, kabilang na ang Marcos Stadium sa Lawag City. Ang taunang palaro ay nilalahukan ng 19 na delegasyon mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa, kabilang na ang National Academy of Sports at Philippine Sports Overseas. At yan ang sports news ngayong araw. Raymond Tasoy, para sa CLTV 36 Sports News. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Patuloy umano ang pagdami ng mga fixers sa social media platform na nag-aalok ng mabilis na proseso ng pagkuha ng lisensya. Kaya naman ang Land Transportation Office muling nagpaalala sa publiko na tanging mga authorized personnel lamang ng kanilang tanggapan makipagtransaksyon. May ulat si Ashley Punzalan. Convenience at shortcut. Ito ang madalas gawing rason ng ilang nag-a-avail ng services ng mga tinatawag na fixers. Ano nga ba ang mga fixer? Sila yung mga taong nag-aalok na kaya umano nilang mapabilis ang government transactions dahil may connection umano sila sa loob. Madalas itong marinig sa pagkuha ng driver's license o sa pagpaparenew ng rehistro ng sasakyan sa Land Transportation Office o LTO. Pero nagbabala ang LTO dito. Bukod kasi sa labag ito sa batas, sa ilalim ng Republic Act No. 11032
o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, nagkakaroon din ng disruption sa regular government processes at mayroon din itong additional cost. So ginagawa ito para sa promise nila na mapasimplify or mapabilis ang proseso. But hindi alam ng mga tao na mas napapasama kasi aside from that, nag-i-impose sila ng additional cost. Ang dami nating nare-receive na complaint na nagbayad sila sobra-sobrang halaga pero walang nangyari sa ibinayad nila. Hindi po napasok sa LTO ang kanilang transaction. Ayon kay LTO Region 3, Chief of Operations Division, Attorney Sushen Sison Lazatin, patuloy ang paglaganap ng mga fixers lalo na sa social media at nakakabahala na maraming mga tao ang nakukumbinsi at napapahamak sa mga ito. Bagamat mahirap anyang tukuyin kung ano ang legitimate transaction mula sa mga transaksyon na sumailalim lang sa mga fixers, patuloy naman umano ang LTO sa pagsulong at pagpapalakas ng kanilang anti-fixing campaign. First, we are prioritizing the client satisfaction. Patuloy pa rin po yung inspection ng LTO Regional Committee sa mga different partners or stakeholders para mapatunayan na wala rin pong fixing na nangyayari sa loob. Ongoing din ang pagpapaalala sa mga hepe o district chiefs na ipatupad ang mga tamang proseso sa kahit anong transaksyon at ipagbawal ang paglaganap ng fixers sa labas at lalo na sa loob ng LTO offices. Kung mapapatunayang lumabag dito, may karampatang penalties sa mga taong involved dito at administrative penalties naman sa mga LTO officials. Sa kasalukuyan, may 2 pending case na umano ang naitala mula sa lalawigan ng Pampanga at Bulacan dahil sa fixing. Natukoy ang mga ito dahil sa isang entrapment operation na ikinasa ng LTO, katuwang ang iba pang mga otoridad. Doon po sa mga tao, mga private individuals engaged in fixing, meron po itong kaakibat na imprisonment. Aside from imprisonment is payment of a fine. Para naman po sa ating mga opisyales, ganun din po, imprisonment, fine, at ang masahol pa doon is mga administrative sanctions, katulad na lamang ng suspension, dismissal, or even perpetual disqualification to hold a public office. Samantala, mahalaga umano ang pagdaan sa mga tamang proseso kagaya ng mga seminars, examinations, inspections at marami pang iba dahil kinakailangan ito upang masiguro ang kaligtasan hindi lang ng mga motorista pero lalo na ng mga sibilyan sa daan. Pag dumaan po kasi sa fixer, we are skipping the process. So if we are skipping the process, parang binabaliwala din natin yung reason kung bakit andoon ang process. Isipin na lang natin kung anong klaseng driver ang maiproduce natin. Sa mga sasakyan naman, kung gusto natin na i-skip din yung mga proseso ng inspection, we are putting the lives of others in danger. Panawagan ni Attorney Lazatin, i-prioritize sana ang kaligtasan ng mga tao, lalo na at hindi naman right ang pagkakaroon ng lisensya. Ito umano ay isang privilege. Dumaan po tayo sa tamang patakaran, may ensure po natin at least for once na meron po tayong better road management and may ensure po natin ang road safety ng lahat. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Mas magiging mabilis na raw ang pagtugon sa mga tawag ng emergency sa pamamagitan ng Unified 911 Emergency Hotline System na planong ilunsad ng DILG sa buwan ng Hulyo. Sisimula ng rollout sa mga piling rehiyon at unti-unting palalawakin hanggang sa may patupad ang bagong sistema nationwide. Ang detalye sa report ni Ches Evangelista. Target raw ng Department of the Interior and Local Government o DILG na simulan sa darating na Hulyo ang pagpapatupad ng Unified 911 Emergency Hotline System para sa mas mabilis at episyenteng pagtugon sa mga nangangailangan ng agarang tulong. Sa isang press briefing sa Camp Carengal, Quezon City nitong Lunes, May 26, sinabi ni DILG Secretary Benjamin John Vic Remulla na malapit na makuha ang pondo o Special Allotment Release Order para masimulan na ang implementasyon ng proyekto. Ang unang phase ng rollout sa July ay magsisimula sa mga rehiyon ng Ilocos, Central Visayas, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at National Capital Region.
Kabilang din sa unang rollout ang mga probinsya sa Greater Metro Manila gaya ng Cavite, Laguna at Rizal. Layunin umano ng ahensya na palawakin ang implementasyon kada buwan hanggang sa masaklaw ang lahat ng 18 rehiyon ng bansa. Ayon kay Remulla, ang lahat ng serbisyong pang-emergency gaya ng mga bombero, ambulansya at lokal na otoridad ay ilalagay na sa ilalim ng DILG bilang bahagi ng layuning mapabilis ang koordinasyon at pagresponde sa oras ng sakuna. Isa raw sa mga pangunahing tampok ng bagong sistema ay ang paggamit ng makabagong teknolohiya kung saan maaaring mag-livestream ng video ang tumatawag upang agad makita ng mga responder ang aktual na sitwasyon sa lugar ng insidente. Kasama rin dito ang geolocation feature para mabilis matukoy ang kanilang lokasyon. Dagdag pa ng opisyal, mananatiling aktibo ang kasalukuyang 911 system ng Philippine National Police para tumanggap ng mga tawag na nangangailangan ng agarang tugon mula sa pulisya. Batay sa datos ng Philippine National Police Communications and Electronic Service, 78% ng mga 911 calls ay natutugunan ng mga otoridad sa loob lamang ng 5 minuto. Patunay umano na handa ang sistema para sa mas pinalawak na operasyon. Kasama si Karen Murillo, Chess Evangelista, CLTV 36 News. Isang taon na ang nakalilipas mula ng simula ng North Luzon Expressway at Subic-Clark-Tarlac Expressway, ang NLEX SCTEX Community Farm, isang proyektong layong palakasin ng seguridad sa pagkain at kabuhayan ng mga lokal na magsasaka sa Pampanga. Ayon sa NLEX Corporation, mahalaga ang papel na ginagampanan ng community farm sa pagtataguyod ng food security at pagbibigay ng hanap buhay para sa mga residente ng Barangay Pio, Porac, Pampanga. Sa pamamagitan ng proyekto, natututo ang mga lokal na magsasaka ng iba't ibang farming techniques gaya ng traditional farming at hydroponics. Sa unang anibersaryo ng programa, nakapagtala na ito ng higit 1,200 na kilo ng sariwang ani gaya ng pechay, talong, white onions at marami pang iba. Ayon sa Farm Operations Supervisor na si Magdalena David, bagamat bago sa kanila ang hydroponic farming, mapalad sila sa oportunidad na matutunan at magamit ito sa community farm. Matatandang naisakatuparan ng 650 square meter community farm noong nakaraang taon sa pagtutulungan ng NLEX Corporation at ng kanilang mga empleyado katuwang ang Ilog Kamalig Agriculture Cooperative at ibang mga volunteers. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kaya mapanatili ang 20 pesos kada kilo na halaga ng bigas sa ilalim ng programang Benteng Bigas Meron o BBM na, kasunod ng positibong pagtanggap ng publiko rito. Base sa report ng Philippine News Agency, sa isang panayam bago bumalik sa Pilipinas mula Kuala Lumpur, Malaysia para sa 46th Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit, sinabi ng Pangulo na may kasalukuyang negosasyon ng kanyang administrasyon sa ilang bansa upang mapanatiling mababa ang presyo ng bigas hanggang matapos ang kanyang termino sa 2028. Anya, hindi ito na ipatupad noon dahil sa umiiral na sistema at mataas na presyo ng bigas. Ngunit ngayon ay nakahanap na umano sila ng paraan upang maisakatuparan ito. Nilinaw din ng Pangulo na hindi ito isang palabas o paraan ng pagpapakitang gilas, kundi isang seryosong hakbang ng pamahalaan upang matulungan ang mga sektor na higit na nangangailangan. Giit niya, bukod sa pagbebenta ng murang bigas, sinisiguro rin ng gobyerno na tumatanggap ng makatarungang presyo ang mga magsasaka upang hindi sila malugi. Sa kasulukuyan, mayroong 38 kadiwa ng Pangulo site sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa kung saan makakabili ng 20 pesos kada kilo na bigas ang mga kwalipikadong benepisyaryo tulad ng mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps, senior citizens, persons with disabilities at solo parents. Ayon sa Department of Agriculture, ipapadupad ng programa sa 3 yugto ngayong taon para mapalawak ito sa buong bansa. Dagdag pa ng kagawaran, posible ring maisama ang minimum wage earner sa listahan ng mga benepisyaryo sa mga susunod na mga buwan. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw.
Dumalo ang delegates ng Radio World Broadcasting Corporation o RBC Media Group sa Broadcast Asia 2025, ang pinakamalaking media and technology event sa Asia na ginanap sa Singapore Expo. Pinangunahan ni Billy San Juan, head ng RBC Media Group, ang delegasyon kasama sina Nina Carla Mendoza Vitug, head ng operations ng RW 95.1 FM at Mark William Canlas, station manager ng CLTV 36. May temang Empowering the Future of Broadcasting in an AI-First World ang conference ngayong taon. Tampok dito mga makabagong teknolohiya at inobasyon sa larangan ng TV at radio broadcasting. Bahagi ng taunang aktibidad na ito ang pagpapalitan ng kaalaman ng mga eksperto mula sa iba't ibang bansa upang higit na pagyamanin ang media industry. May trabaho na! Ito ang nakamit ng ilang graduating students sa Don Honorio State University na na-hire on the spot sa idinaos na job fair ng universidad. Ang detalye sa report ni Lizen Morten. Graduating student sa kursong Bachelor of Secondary Education si Daniel Rupert Garcia. Bilang paghahanda sa kanyang karera, nagtangka siyang mag-apply bilang English as a Second Language o ESL teacher nitong Miyerkules, May 28. Yung i-introduce yung English language sa mga non-English natives and para mas ma-enhance din po yung ability ko and yung kung may talent man sa pagtuturo ng English. Sakto po may ESL and yun po, nag-apply po ako since connected po siya sa major ko. Dahil sa maayos na performance ni Garcia sa kanyang job interview, kabilang siya sa mga mapalad na hire on the spot sa isinagawang job fair ng Office of Career Services ng Don Honorio Ventura State University o DOVSU. Ani Garcia, siya ang unang miyembro ng kanilang pamilya na magtatapos ng kolehiyo kaya't mahalaga para sa kanya na magkaroon agad ng trabaho bago pa man ang graduation ng batch nila sa darating na Agosto. Napakahirap po kasi na maghanap ng work and sa panahon po ngayon napakahirap din po ng wala kang work kaya super importante po siya sa akin. Ayon sa Vocational Placement Coordinator ng DOVSU na si Crystal Rio Manuel, ang job fair na ikinasa nila ngayong taon ay binuksan para sa mga graduating students, fresh grads at alumni. First and foremost na target natin are the alumni. Pangalawa would be the graduating students kasi we wanted them to land a job before the graduation rites. And then we also welcome senior high school or yung mga undergrads po natin who are looking for a job or part-time job. Umabot sa 77 kumpanya ang lumahok sa job fair na ayon kay Manuel, pawang mga subok na at matagal ng partners ng DOVSU. Dagdag pa niya, ang job fair ay bunga ng matibay na partnership ng universidad sa mga kumpanya para sa internship at on-the-job training programs na inorganisa at inasikaso ng kanilang tanggapan. Tiwala na kami sa kanila, we already know their reputation, diba po? Tapos meron na rin kaming mga na-collect sa kanila na company requirements prior to this. Kasi if they did not submit the complete requirements, hindi po sila pwedeng magsumali dito. Kasi we also secure our students na ang ilaland nila ng mga companies are those na may mga magagandang reputation po. Sa ikatlong araw ng job fair, tinatayang nasa 10,000 job seekers ang naitala ng Office of Career Services ng DOVSU. Bagay na ikinagalak ng mga estudyante dahil naging one-stop shop daw ang kanilang job hunting experience. Kahit papano nakapag-scout na po habang nag-aantay ng graduation. And yung may mga companies na din po na tumatanggap na ng mga hindi pa graduate or waiting na graduation na students po. Sana po may makuha, may magtanggap po sa amin sa mga inapalayan po namin. Para pag po after graduation, stable na po kami, may work na po kami agad and experience. Gusto ko po yung positive environment and gusto ko po more on sa mga offices po, like gusto ko pa sa mga paperworks. Samantala, bukod sa regular at taunang job fair, plano raw ni Vice President for Student Affairs Dolores Quiambao na mas mapalawak pa ang suporta ng universidad sa mga estudyanteng naghahanap ng trabaho. So we would like to open the campus floodgate in order yung mga partners natin can already scout potential talents. So yung gainful employment, Sir Lizen, napaka-importante niyan.
Sa patuloy na pakikipag-ugnayan ng DAVSU sa mga partner-employer, umaasa raw ang pamantasan na matulungan ng mas maraming estudyante na makapagtapos at agad makapagsimula sa kanilang napiling propesyon. Isang mahalagang hakbang lalo na para sa mga estudyanteng nais maiangat ang antas ng pamumuhay ng kanilang mga pamilya. Lizan Morten, CLTV 36 News. Kung naghahanap ka ng sports bike na may forma ng pang MotoGP, performance na swak sa karera, pero hindi kasing mahal ng liter bikes, may bagong player na sa eksena at available pa sa Laos Auto Group. Kilalanin ang Aprilia RS 457, ang bagong middleweight na motor na handang umarangkada sa kalsada at track. Italian styling, modern tech, at beginner-friendly handling. Ito na kaya ang perfect na entry-level superbike para sa mga Pinoy riders. Narito pong report. Hi, my name is Nino Del Rosario, Sales Executive of Aprilia Moto Guzzi, Pampanga. Ito pala ang bagong RS 457 ng Aprilia. Nilaunch ito last 2024. Meron itong 457cc na displacement. Ang RS 457 ay mayroong parallel twin, 4 valves per cylinder, liquid cool na po siya, at ride-by-wire na rin po. RS 457 is equipped with dual channel ABS, providing stability and control during braking. ABS na po ang front, ABS na rin po ang back. For the wheels naman po, ang size ng gulong sa harap ay 110 by 70 by 17 at sa back naman po, ang size ng gulong ay 150 by 60 by 15. Ang RS 457 ay merong full LED lights na. Dito sa menu, makikita mo ang traction control or ang Aprilia traction control. Pwede mo siyang i-adjust dito from 1 to 3. Sa right side naman po, dito mo makikita yung 3 riding modes ng RS 457. Meron itong Sport, meron itong Eco, at meron din itong Rain mode. Ang Sport mode, ito ang pinaka-aggressive na mode sa lahat. Suitable itong gamitin sa track or sa mga sporty na rides. Ang pangalawa namang mode, ito ay ang Eco mode. Suitable itong gamitin sa pang-araw-araw na biyahe for fuel efficiency. At sa Rain mode naman, ito ay merong pinaka-soft na traction response at pinakamahigpit na kapit sa traction control, kaya mainam itong gamitin kapag umuulan o kaya madulas ang kalsada. Ang RS 457 ay merong fuel tank na 13 liters capacity. At para naman sa fuel consumption, meron itong approximately 24 kilometers per liter. At sa karagdagang specs naman po, meron na po itong 5-inch TFT display para makita ng maayos ang full menu niya at ang riding modes niya. At para naman po sa kanyang seat height, meron itong 800 mm kaya kayang-kaya ng mga Pinoy riders. Sa suspension naman, sa front, meron itong upside down fork with adjustable preload at sa back naman, monoshock with adjustable preload. Meron itong multiple wet clutch with slipper system. Meron itong 6-speed at aluminum frame na rin po ang kanyang body. Naglabas sila ng 3 colors. Ito ang Racing Stripes, price at 350,000 pesos at meron ding 2 color na Prismatic Dark at Opalescent Light, price both at 340,000 pesos. Pag bumili po kayo, meron po tayong matatanggap na 24/7 emergency roadside assistance. Dito po, meron po tayong options to purchase CGIC insurance for 1 year. Comprehensive na po ito. For more inquiries, you can call or text 0919-089-4572. You can also follow and like our FB page, Aprilia Moto Guzzi, Pampanga. Located at Laos Group Motorcycle Center, Microtel Lane,
Laos Group Complex, City of San Fernando, Pampanga. Dito sa Aprilia, Pampanga, be a racer. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.